So, ayun guys, ito yung i-restore natin na mini Velo. Yan. Yan yung mga parts niya. So, stay tuned lang kayo hanggang matapos yung video para makita nyo yung kalalabsan ng ating project na mini Velo. Tapos na nating matanggal yung paint nya. Ayan, ito yung pinaka-body ng mini Velo natin. And then, ito yung tinidor. So, ayan, tanggal na natin yung mga paint nya. And then, ipa-finalize na lang natin yung pagliha sa kanya. So, ayan, tara. Let's go. After that, make sure nyo nga pala na walang maiiwan na paint dun sa pinaka-body nya. So, para maganda yung pagkakapinta nyo sa susunod na pintura. Yun kasi mga nagiging pangit. Minsan may natitirang pintura, yun natitiklap siya agad. Finals lang natin ito and then spray na natin siya. After nating matanggal yung pintura, labit-labit ka rito, kita mo. After natin matanggal yung pintura and then malihan natin, ito na yung finished product. Okay, sige. So ayun, i-start natin siyang sprayan. So ang i-spray natin is yung primer muna. Ito, Bosley primer and then kulay blue. So, ayan. So, and bago ako mag-start, please like, share, and subscribe sa aming YouTube channel and FB page, Kuya J TV and Napadaan Lang channel. So, ayan, let's go! Tapos na natin siyang sprayan ng primer. Ayan yung finished product niya. Ayan. And then ito. So ayan, after nating ma-sprayan siya ng primer, start natin spray siya ng kulay blue naman. So ayan, samahan niyo ako. Let's go.
coating, clear paint ng Samurai. Ayun, i-cover natin siya ng clear paint para medyo tumibay yung kanyang pagka-paint. So ayun, start na natin. Nating mapinturahan siya. Bale, bubuuhin naman natin siya ngayon. Medyo inabot lang siya ng 1 week at kalahati dahil sa mga ibang parts hindi pa dumarating galing Shopee. So ayun, buuhin na natin siya. Let's go!